Kaliwat kanan ang naglalabasan sa social media ng mga scam alert at mga reklamo tungkol sa fake deliveries. Kasabay ng pagiging popular ng online shopping ay ang paglabas ng mga manloloko at mapagsamantala. Bunsod ng mga insidenteng ito na ipasa sa Senado ang Senate Bill 2302 o ang Food, Grocery and Pharmacy Delivery Services Protection Act. Lahat ng senador ay pumabor sa panukalang batas maliban na lamang kay Senator Leila de Lima na hindi nakaboto. Sa ilalim ng batas, bawal ang paggamit ng fake account at pag-order gamit ang pangalan at impormasyon ng ibang tao lalo na kung wala itong permiso. Hindi rin pinapayagan ang pagtangging bayaran ang package kung ito ay nasa inyong pangalan at mapatunayan na kayo ang may order nito. Kaya naman inaatasan ng batas ang mga service provider na i-require ang kanilang mga customer ng valid proof of identity at residential address kapag nag-o-order. May parusa din ang taong magkakansela ng confirmed order maliban kung pinayagan mismo ito ng service provider. Pinoproteksyonan din ng panukala ang mga rider at driver. Hindi sila pwedeng pagbayarin sa mga cancelled order at kailangan pa nilang bayaran ang mga ito kahit hindi matagumpay ang transaksyon. Ang mapapatunayan lumabag sa batas ay makukulong ng 6 na buwan o multang 100,000 piso. Hinihintay na lamang ang bersyon ng Kongreso para sa final draft ng proposed bill bago pa pirmahan sa Pangulo. Samantala, sumusulong na rin sa mataas na kapulungan ng Senate Bill 2475 o ang Workers' Arrest Law ni Senator Francis Tolentino. Layo ng batas na ito na proteksyonan ang mga manggagawa na pinipilit pa ring magtrabaho kahit oras na ng pamamahinga o tapos na ang oras ng trabaho. Dahil sa iba't ibang work arrangement, lumawak umano ang kapangyarihan ng mga employer na kontakin ang mga manggagawa kahit oras na ng pahinga. Kung may papasa ang batas, pagbabawalan ang mga employer na pagtrabahuhin, mag-duty at bumiyahe ang mga empleyado sa oras ng pahinga. Kontakin ang mga empleyado kahit ito ay sa telepono, email at iba pang paraan ng komunikasyon. Hindi rin pwedeng parusahan ang mga empleyado kung hindi siya sumagot sa tawag ng employer sa oras ng kanyang pahinga. Sa panukalang batas, pagbabayarin ng 1,000 piso kada oras ang employer na ire-require ang mga tao na magtrabaho kahit oras ng pahinga. Diyan Alumbang Parungaw, CLTV News.